This is your boy MNTBN. Hi guys, this is your boy MNTBN for another video. In today's video, dahil hindi tayo makatulog, we will have a story telling. The story natin ngayon is about horror stuffs na nangyari na sa akin. So it was just like parang parang bata pa ako siguro no. Buong minisiri ko. Takot. So bata pa ako noon, I was like parang first year high school, hindi ko na matandaan. So ang nangyari doon is that nasa hallway kami ng mga classmates ko, sa hallway. Tapos we just have, parang typical na talks lang, parang typical na conversation with your classmates, ganyan. Tapos hindi mo siya masasabi na parang natatakot kami kasi parang tawang-tawa kami doon, so having fun lang, ganon. Then may nakapagsabi sa amin na huwag daw magpatagal doon sa school kasi nga yung mga school daw is creepy daw, diba? Then meron tayong paniniwala, diba, na ang schools are cemetery noon, diba? So that's it. Yung nangyari doon is that yung CR namin is biglang bumukas yung tubig. So naisip namin na baka naka-open yung faucet, tapos ngayon lang doon lang yung time na lumalabas yung tubig, Tapos meron ng time na parang lumabas na kami, tapos nilak na yung pintuan, ganyan. Pero nandun pa rin kami sa labas kasi nga sobrang saya namin doon nag-uusap. Nandun kami sa parang labas ng classroom. May narinig kaming mga footstep inside sa classroom, which is very para talaga siyang footsteps. Like sinabi namin, baka meron pang naiwan sa loob, sabi na wala na naiwan. Tapos parang dun na naka-felt na kami ng parang something na nakakatakot na to, parang gano'n nakakatakot na to. So as an instinct namin na para hindi kami matakot, pinagpatuloy pa namin pag-uusap namin at wala na lang. Tapos umuwi na kami. Then after morning na, actually nagchat-chat pa kami sa mga classmates namin. Nag-chat kami na yung kanina nakakatakot yun, pero yung parang hindi na natin if natatakot na tayo. Ayan, so after yun, pagka-morning, doon na kami grabe na talaga natakot, as in natakot talaga. Kasi doon sa floor ng classroom namin, merong mga footprints na made of mud. Made of para siyang mga lupa na it's made of mud. Ayun, I know. Sobrang nakakatakot niya. At yun na nga yung time na parang naka-felt kami na meron na talaga something sa classroom. That's it. Nakakatakot siya. It's still haunting my nightmare talaga na yun, na-felt ko. So that's it. Ayun, nakakatakot yun. At kung meron kayong mga stuffs na nakakatakot, comment down below kung ano yun. And subscribe to my channel. Like this video. So that's it. This is your boy MNTBN. Sana mo for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at your boy MNTBN. And that's it. Bye bye.